Ayan yung mga kaspero, yung mga customer natin. Yung mataba. Ayan o, mataba o. Apo, pero sa taas ka? Tingnan mo pa bro. Isang oras. Good morning mga kaspero. Natin 5:11. So day 2 ng ating spearfishing dito sa Carmen Bank. Magang-maga tayo ngayon. Nandun pa sila Master Lodoy. Kuya Mr. Rex ayun, kakatapos lang mag night dive. So dito yung lugar ng mga unicorn. Sana makahuli tayo ng marami. First fish palagro.
daw yung matanda. Nakalang sa content. For the content. Tira. Ganda. Yan. Okay. Next contestant. Number 5. Awa. Makaranda akong tao. Kasi wala na akong lakas eh. Simple lang yan. Pingin niyo si Ruel. Tagalan mo pa bro. Isang oras. Ano yan? Go Gab. Peres ka mo taas no Gab. Abo. Peres taas Gab. Okay. Ah. Pauwi na tayo mga kapatid. Lagyan na tayo ng video ng ating pagkasasalutan. Ayan yung mga styrofoam yan. Pero yung sa amin, ito malalaki. Malalaki na yung puno. Ito puno. Ito puno. Tapos yun, muntik nang mapuno. Karate lang yun. Yan yung mga pana natin. Loaded. Yan. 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 Merong tuyo doon sa unahan. Mga windsock, nakabalandra. Ayan sila lahat. Yan, ito na tayo sa tapat ng Buanga mga kaspero. Umalis tayo kanina sa Carmen Bank at mga 9 in the morning. At ito yung mga tuyo dito sa taas. Loaded talaga yung bangka mga kaspero. Sa dami ng karga, may mga duyan yan sa gilid. Yun. Si Master Loloy. Driver natin pogi. Kaya Job, nagugas na ang plato. Bro, Kevin! Andun yung ibang natin sa lakas. Sakyatin natin. Yan. Mga container. Dami. May tuyo pa dito. Yung bangka natin. Ayan, hinihila. Hila-hila. Tapos akyat tayo dito sa taas. Ayun, ang daming tuyo. Grabe. Oh my god. Ayun, ang daming tuyo. Yan. Tuyo. Tuyong mataba. Ayan o, mataba o. Tuyo. Ganda. Ito. Yan, dito silang lahat. Guys! Tingnan na tayo. Kuya. Kami guys. Ayan, para katulog. Si pala. Ayan. Yan yung kapitan ni Boss Carlo. Ayan si Boss Carlo. Malaki na. 5 times na. Walang bawas. Tayo nga, tayo. Kung bangka. Tayo. Oo na, mabunin. Mabunin. Ah. Okay. Sakit na yung biwag. Sakit na guys. Pampalakas daw nila. Grabe niyo oh. Dami tayo. Malapit na tayo, malapit na. Mga 1 hour na lang, 1.5 hour. Yun, may namamana. So, abangan na lang natin yung mga pagbibenta natin ng isda mga kaspero para makita nyo lahat yung mga nahuli namin.
Ayan, padaong na tayo mga kaspero. Ayan na, dito na tayo sa Bulabog. After 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Halos 6 hours to 7 hours lang yung biyahe natin. At nakarating na tayo dito sa island called Boracay mga kaspero. Medyo pagod tayo sa biyahe at pamamana, pero okay lang, sulit naman kasi tatlong styro naman na malalaki yung puno, tapos yung isa halos kalahati. Ayan yung mga kaspero, yung mga customer natin, sinalubong yung mga isda natin. Ayan, dami nila. Shoutout kay Nonoy. Ayan, isa rin sa nangingisda dito sa Boracay mga kaspero. Kuhit lang man na mapulo. 8.9. Ay, putol na yung king mac natin. Ano? Tag 350 part. Diyan sa Tanglingan. Pilang ano? 9.2 pre. Isa ka guhit? Oo. Ano yan? Ilang kilo Dex? Kilo na. Ilang kilo, Col? Sinibe? Sotso? Diyan ako na to ng kilo. Diyan, pilang kilo ka ni? Sotso? Daw, sa 30 kilo to? Oo. 17. Ayos to! Wala pa tapos. 25 mo ka ng gold. Maliit lang pala mga kaspero, 17 kilos lang. 9.3. Yan, yung red bass natin, 9.3. Go! Yan. Buhat ni Master Gilbert, oh. Macho. Yan yung mga isda natin. Styro. Ito pa, oh. Biglang, hindi ko lang pag-videohan niya naman. Oh, ito yung barakuda, oh. Okay. Humabol pa, ang talakitok. Ara, Ron. Gusto mo niya? Inailap sa anak niya. Imbisan? Ah, yaw. Bilugo niya.